What's up guys, DG Gabuli Architect here and welcome to my channel. Our topic for today is about Revit on how to create a text. Okay, first, makikita nyo dito sa taas, meron tayong text. Just select this one or type TX shortcut for text. Tapos dito, then how to create a text. Okay. Kailan na natin. How to create a text. Pag select natin yan, makikita nyo dito yung cross sign. Ito yung move. Pwede mo yung i-move. Tapos select natin ulit. Tapos ito yung itong sign nito is ito yung rotate. Ayan. Ganun-ganun mo lang. Ayan. Tapos pag mag-a-add tayo ng leader, select lang that one. Then dito makikita nyo add text, add arrowhead. Yan. Tapos select kung gusto mong maraming arrowhead, leader, yan. Ganun lang. Tapos dito makikita mo dito, pag dito, yon sa taas yan. Kung gusto mong isang igigit na in the center, yan. Yan, ikaw nang bahala kung anong gusto mong ilagay yung arrowhead niya, yung leader. Tapos sa kabila din ito, yan. Yan. Mag-add ka. Tapos dito, ito check mo lang kung gusto mo sa middle o sa upper. Yan. Tapos pag gusto mo yung alisin yung leader, ito makikita mo yung sana ito. Yan, i-remove lang yung leader. Select this one as well. Tapos dito, yung alignment niya. Yan, select mo yung alignment ng text natin or ito, or ito, dito. And then select natin to. Tapos pag gusto mong palitan ng text height, dito ko lang, select mo lang yan. Tapos dito sa properties, makikita mo dyan anong gusto mo maging 1.8 or 332. Yan. Pag gusto mong wala dito sa sa properties yung text, select mo lang yan. Tapos punta tayo ng edit type. Select mo yan lang. And then duplicate mo. Let's say for example, gawa tayo ng 1/16. 16 inches yung height ng text natin. Select. Tapos dito, text height, papalitan din natin ng 1/16 inches. Tapos okay mo lang. Yan. Lumiit siya. Nagiging 160 na siya. Tapos palitan natin ng 1/4. Yan. Pag punta tayo ng edit type, marami ka makikita dito pagpapalitan natin ng color. Ito is black, palitan natin ng pula, yung red color. Yan. Tapos apply. Okay. Yun. Tapos select natin dito ulit. Edit type. Tapos dito yung width factor. Palitan natin ng width factor na 1.5. Tapos select natin, gagawin natin bold. Tapos yung font text, papalitan natin ng long font. Let's say for example, hanap tayo dito. Let's say ito lang. Tapos apply. Okay. Yan. Pag ilagay natin dito, yan. Tapos palitan natin ng 1.8. Makikita nito na nag-overlap yung text. So pag gusto natin na hindi mag-overlap yung text, mayroon na ka-color dito. Select natin yan. Tapos edit type. Yung background niya is naka-overlap, so papalitan natin ng transparent. Select mo lang yan. Apply. Okay. Ayan. So, punta ulit tayo. Select natin. Edit. Tapos gusto mo lagyan natin ng border, shoe border. Pag-select natin yan. Apply. Okay. Yan. Makikita mo na may border dyan. So, dito lang makikita guys. Edit type mo lang. Tapos, ipapalitan natin yung leader arrowhead niya. Gagawin natin ito .open 116. Select. Apply. Okay. So, yung arrowhead niya is
nagiging ganito na guys. So ganun lang guys yung how to create a text. So new lessons to learn guys. So don't forget to like, share and subscribe.